Hi, sir. Crush! Dali, dali! Lingkod ali! Lingkod ali! Lingkod ali! Saryo. Kumusta na ka? Ako? ako'y kinikilig. Bakit kaya Okay na ko. Okay na. Okay. Ikaw? Okay ra pod. Gokuha ni mo saryo eh. Ako? Wapo kay kay. Salamat, Crush. Unsa dito yun mo garin ako? Pwede ko mangulang ni mo 1K? Ito na dito ikaw, katapusan. Pilto na ako kay katapusan pa mong 1K na. Kapusan? Salamat ha.